So shoutout sa iyo, Lodi. Good morning. Magkano per kilo mo ng hipon? Magkano? 240. So presyo po dito ng hipon ni Brian Flores ay 240, no? 240 na kilo. Ayan. So, May tatlo, may dalawa. ayun. Conforme po sa laki ng kanyang tilapiyang Batangas. Medyo shoutout ka ba? Shout out sa mga viewers natin dyan. Ayun, shoutout. Maagang hapon sa inyong lahat. Ayun, ang sinasabi ko. At saka sa mga OFW natin dyan na naghanap buhay sa ibang bansa. Si Brian Butoy. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Alright, so eto po tayo. Update natin yung kasalukuyan na paglaki ng tubig, no? So ganyan na po ang paglaki ng tubig. So umaagos na po. At patungo na po dito sa City Hall ng Malabon. So ayan po ang tubig. Passable pa naman po at kaya pa ng mga ibang sasakyan, no? So sa mga nagbumotor, ay ingat-ingat na po tayo dahil baka abutin yung ating mga makina at baka tumirik tayo, no? Magkano sa gisi? 150 sa kilo. So yun po yung presyo, 150 po, no? Isdang sa gisi at tambakol, 100 ang kilo. Ito ay tilapiyang Pampanga sa halagang 100 pesos na kilo. Ito po yan. Halo-halong isda. Bisugo. Yan po ang kilo ay 160. May 200 pesos na kilo. Sariwang kitang, oh. Magkano kilo sa kitang mo? 250 yan eh, 220 na. Ayun. Ganda, no? Pamaksiw, oo. 240. Ganda ng hasa-hasa, no? Ito po yung pusit lumot, no? 280 per kilo. Adobo ang masarap na luto sa pusit lumot. Ito po ay mga 100 pesos kada tabo. Ito rin po ay 100 pesos sa mga tahong, no? Mataba pa rin po yung mga tahong, ayan. Dito magkano ngayon yung bakoko mo? 260 ang Moslado. 260. Kilo. Eh yung mga pusit mo? 280 Moslado. 280. Bisugo. 260 Moslado. So yun po yung mga presyo. So pampano po natin ay 300 pesos. 370. So shout out. Shout out ka sa Philip Malyari, taga Marikina. Shout out sa'yo, mabuhay ka lagi. Yun. Isa siya sa taga-subaybay ni Boss Lando Explorer. So pasensya na po at hindi po tayo nakapunta po kaagad ng maaga o naabutan, no? Pero shout out po sa inyo, Philip Malyari. Philip Malyari, taga Marikina. Ayun, so shout out po sa iyo, Philip Malyari ng Marikina. So maraming salamat po sa pagdayo at pagpunta dito sa Malabon Fish Market, no? So enjoy lang po lagi sa pamimili at lagi So ganito po ang sitwasyon sa Malabon Fish Market at napakaraming dumarayo, no? So naghahanap sila ng mga murang mabibili na mga latagan. So shoutout sa inyong dalawa, enjoy sa pagkain, shoutout. Shoutout sa iyo, Lodi. Good morning. So mag-update tayo sa mga latagan po dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So shoutout po sa ating lahat at sa mga mamimili po na pumupunta o naghahanap ng mga murang presyo dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So unahin natin yung mga latagan dito. Dito tayo ngayon kay Brian Flores. So naglalatag siya ng mga hipon na kanyang ibebenta sa mga mamimili. So shoutout sa iyo, Lodi. Good morning. Magkano per kilo mo ng hipon? Magkano? 240. So presyo po dito ng hipon ni Brian Flores ay 240, no? 240 na kilo. Ayan. So mababa po ang mga presyohan po ng hipon. Sa halagang 240 ay meron ka ng pangsigang. Marco.
Alright, so shoutout sa'yo, Agustin. Good morning sa'yo. Magkano per kilo mo na malalaking tilapia? Malalaki po sila to, 130, 120 na lang para sa mga viewers natin. Ayun, 120 po para sa mga viewers po natin at sumusubaybay, no? Ito po si Agustin, puntahan nyo lang po dito sa Malabon Fish Market at makakabili po kayo ng kanyang tilapia. Ang mukhang ito, mukhang exotic. Mukha lang po ni Agustin, hanapin nyo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tapat lang po siya ng multicolor And Color Mart Golden Best. at Golden Best. So dito po siya sa side ng bilihan ng mga tilapiyang Batangas. So itong mga side na to ay may mga bentahan po dito ng tilapiyang Batangas. 120 na lang sa mga ganitong klase, no? Isang kilo. Ilang piraso? Dalawa, may tatlo. Ang 1 kilo? Ang isang kilo, may tatlo, may dalawa. Depende sa... Ayun. Conforme po sa laki ng kanyang tilapiyang Batangas. Medyo shoutout ka ba? Yan, shout out sa mga viewers natin dyan. Ayun, shoutout. Maagang hapon sa inyong lahat. Ayun, ang sinasabi ko. At saka sa mga OFW natin dyan na naghanap buhay sa ibang bansa. Si Brian Butoy. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Si Brian. Shout out kay Brian Flores. Ulay kayo kuya, kulay. Agustin. Ayun yung gulan. Alright, so update tayo dito sa kabilang side, no? Pero unahin po muna natin dito yung mga latag ni Annalyn Bernardo. So yan po yung mga tilapiyang Batangas. So susugod na tayo sa ulan at medyo humihina na at meron din pong mga tubig, no? So nakikita po natin sa mga ina-update natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So palaki po ang tubig dito, ayan, no? So nasa gitna tayo, nagba-vlog at puntahan muna natin yung mga datagan po dito, no? So napakyaw yung mga bangus na pandaing. So mga isdang surahan, 100 pesos na isang piraso at yung mga gulyasan ay 200 pesos per piraso. So dito tayo ngayon sa tubig, no? Alright, so eto po tayo. Update natin yung kasalukuyan na paglaki ng tubig, no? So ganyan na po ang paglaki ng tubig. So umaagos na po at patungo na po dito sa City Hall ng Malabon. So ayan po ang tubig. Passable pa naman po at kaya pa ng mga ibang sasakyan, no? So sa mga nagbumotor ay ingat-ingat na po tayo dahil baka abutin yung ating mga makina at baka tumirik tayo, no? So dito po nanggagaling, eto po. So dito po nanggagaling sa loob po ng fishport ng Malabon. So update natin. So pasok tayo. So mag-iingat tayo. Sa mga may sugat dyan, ha, mag-iingat. Dahil yung mga tubig dito ay galing po sa kailugan, no? So mahirap na at yung mga ihi ng daga. So dito po tayo ngayon sa dulo. So eto. Ayan. So hindi ko maitutok yung paa ko o maitungtong, no? Dahil meron tayong ano sa paa. So ito po yung loob ng Malabon Fish Port. So umaagos na po ang tubig palabas po dito sa Malabon Fish Market. So ito po. At palaki na po ng palaki ang tubig, no? So tuloy pa rin po ang pamimili ng ating mga kababayan, no? Dito sa Malabon Fish Market. So ito po yung mga latag nila na inyo pong mabibili ng mga tumpukan ng isda. So hindi na natin malapitan dahil palaki na ang tubig at hindi natin maituntong ang ating paa, no? Yung isa kasi medyo may ano tayo sa paa ngayon. So dito 300 pesos na isang piraso, no? Ng mga gulyasan. 300 pesos na isang piraso at iniingatan din po natin yung gamit natin sa pagbablog, baka mabasa, no?
So, shoutout sa'yo, Boss Jeff. So, ito po yung mga presyo no, ng mga latag ng talakitok, pusit, at mga pugita. So, mukhang masarap yung pinapapak mo at meron kang malamig. So, dito naman tayo sa update ng mga latagan. Ito, shoutout sa'yo, Don Ramon. May baha na naman tayo. Dating gawi tayo. May tubig na naman. Ayan, ang tubig. Oh. Tayo na ano mga shoutout ka sa mga kamag-anak sa Canada. Sabi mo, nahihirapan na talaga ako dito. Talagang nahihirapan na. Pangatlong shoutout na to. Talagang kailangan nyo na puntahan at kunin. Dalhin nyo na po sa Canada, no? Nahihirapan na raw po siya maghanap buhay. Basang-basa na to sa Canada eh. Away-away na rin doon. Magkano yung ano mo, gulyasan? 120 lang, Nay. 120 na Nay. kilo. Makabawi sa akin na Nay. Eh, yung bubuli mo magkano? 100 100 ang kilo. So, yan po yung mga tumpukan ng mga isdang dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo. Ayan, tumpukan ay 100 pesos. Magkano ang kilo? 140 lang. 140 po sa kilo ng mga dalagang bukid, no? 100 lang, motor buhay. Dami yun. Oo nga eh. Dami niya, no? Face reveal. Ano, malapitan. Lodi, thank you. Di ba makaano yun? 100 lang yan. So, dito tayo, no? Sa mga latag. Ayan. 100 po ang kilo dito ng mga gulyasan. Ito po yung isdang sagisi. 100 lang ito, 100 oh. Magkano sagisi? 150 sa kilo. So, yun po yung presyo. 150 po, no? Isdang sagisi at tambakol. 100 ang kilo. Lodi, thank you ah. 50 pesos sa mga isdang kabasi. Tumpukan na po yan. Ayan, tumpukan. ₱100 sa mga dalagang bukid na tumpukan, no? Tumpukan po ay ₱100 na mga dalagang bukid. Dito po, isang piraso ng mga gulyasan o tambakol, 150 at ₱100. So, yung mga labayhita natin, 120 per kilo. Ito po, matilapia, oh, ₱100 na kilo. Ay, basado. Shout out. Shout out kay Tio Lasingero. Nasaan si Tiyo? Pag-alagala si Tiyo dyan, ah. Asya ba? Oo. Ano nakita ko dyan kanina eh. Ay, hindi pumasok. Yeah. Sino yung nakita ko? Nagmumulto? Hindi pumasok. Kasi isang daan na dito tayo kuha. Ginawa nung kanina. Ano si Genggeng? Naglalaro si Genggeng. O, ikaw na lang mag-Genggeng. Genggeng, yo, may kapalit naman pala eh. Atis, kalamansi, tapos pamintang powder. So dito ₱300 sa mga latag ni Ate Potpot ng mga hipon, no? So malalaki yung mga hipon, maganda, at ₱300 sa mga kilo. Tapos meron din po siyang 250 na kilo. Ayan, mga latagan po dito ng hipon. So palaki na ng palaki ang tubig dito sa Malabon Fish Market, no? So sa pag-update natin ay marami pa rin sa ating mga kababayan ang namimili po dito sa Malabon. Dito ay tilapiyang Pampanga sa halagang ₱100 na kilo. So marami pa rin ang mga latagan, no? So ₱100 sa mga kilo ng bangus pandaing. Ito po yung mga salay-salay ginto. Ito po yan. Halo-halong isda. Bisugo. Yan po ang kilo ay 160. May ₱200 na kilo. At 280 per kilo po dito ng hipon. 290. ₱80 sa mga tawilis. Ang mga
alimasag, no? Ito yung mga alimasag na masarap sa mga gata sa langka. So, shout out sa'yo, Geng-Geng. Good morning sa'yo, Geng-Geng. Nagko-computer ka ba, Geng-Geng? Shout out. Ayan. So, ito yung mga alimasag, yung mga triangle ay yan po yung matataba at yan po yung tinatawag natin bakla. Ito yan. Buhay pa nga, oh. Bakla po yan, oh. Yan po yung masarap na mga gataan kasi yan po ay matataba. So, dito naman po yung mga latag ng tilapiyang Batangas na inyo pong mabibili. Ayan po, 130 na kilo sa mga magagaspang na tilapia, no? Yung mga malalaki na. At 110 sa mga maliliit na tilapia. So, dito, may mga 130 din sa mga kilo. Ayan. At yung mga may isdang bakoko. Good morning, shout out. Ayan, ang ganda ng mga sapsap, oh. Tapos yung mga isdang kitang. Ayan, sariwang-sariwang kitang, oh. Magkano kilo sa kitang mo? Ayun. Ganda, no? Pamaksiw, oo. Tapos bakoko, sapsap, gagaong, alakaak. So, yan po yung mga latag po dito ng mga isda. Ayan, yan po yung mga latagan po nila dito ng mga sariwang mabibili. So, may pangpangat, may pang paksiw, at pang prito, no? So, dito naman tayo update sa mga iba pang latag. Dito po ay 250 kilo ng hipon. So, shout out. Ang ganda ng hipon. Murang-mura hipon ngayon, no? 250 po sa mga kilo. Kanina nga may 200 eh. Oh, may nagbaba ng presyo. So, dito naman po. Wala pang kalahating oras. Ubus na kaagad. Gob! Jacob! Thank you, Lodi. So, dito yung mga sagisi. So, hipon 300 pesos sa kilo. Ang ating mga sagisi ay 100. Ang mga hasa-hasa, ito po ang per kilo, 240. Ganda ng hasa-hasa, no? 240 sa mga per kilohan. Hipon ko, boss yun. Nagkano ang kilo? 300. 300 big size na hipon po. Lalaki, oh. 300 pesos na per 32 kilo. No? grams. Okay, 350. Ganda, no? Lalaki ng hipon, no? Solid ang 150 nyo kalate, oh. Sarap magsigang. Sige na. Ilang piraso? Wala ka pang ang benta, mamaya na-short ka. Bahala ka mag-abon. Ito po yung mga kacharita, 150 po na kilo. Ito po yung pusit lumot, no? 280 per kilo. Adobo ang masarap na luto sa pusit lumot. Dito ang mga per kilo ay 250. So ito po yung mga ina-update natin na mga latagan po dito sa Malabon Fish Market at dumog po ang mga kababayan po natin na dumarayo dito, no? Dito ay 280 per kilo, 220. So yun po yung mga presyohan ng kanilang latag ng hipon dito po sa Malabon Fish Market. So, shoutout nga pala sa ating mga kababayan na lagi po nagpapa-shoutout. Shoutout po sa inyong lahat. 220 per kilo. At dito yung mga talaba na bentahan, no? Ito po ay mga 100 pesos kada tabo. Ito rin po ay 100 pesos sa mga tahong, no? Mataba pa rin po yung mga tahong. Ayan. Dito magkano ngayon yung bakoko mo? 260 ang muslado. 260. Kilo. Eh yung mga pusit mo? 280 muslado. 280. Bisugo. 260 muslado. So yun po yung mga presyohan ng latag po dito, no?
So, umulan po dito sa Malabon Fish Market at ngayon lang po uli tayo nakakapag-vlog dahil nga sumilong muna tayo dahil mababasa tayo ng ulan. Bossing, update natin magkano yung presyo. 300 ang per kilo. Ganito kalalaki lang, no? So, 300 pesos na per kilo. So, dito yung mga kilo na mga alimango, 300 pesos na lang po, no? Ayan po. Tapos, yung mga tumpukan po ng alimasag ay 50 pesos. So, sarap nito, oh. 300 ang kilo. Bossing, thank you, ha. Alright, so dito wala na tayong ganong makitang mga latag na isda, no? So sold out yung latag ni Boy Putik. So nakita po natin dito ay prutas na ang mga latag. Yan po yung mga tinumpok at mga gulay. So dito tayo sa ating mga kakilala pang mga vendor, no, na namimili. So pampano po natin ay 300 pesos. 370. Talagang mataas ang pampano ngayon. So 370 ang mga bentahan po dito ng Golden Pompano. So shout out sa iyo, Lodi. Konti na lang yung pampano natin, boss. Ayan na lang natitira ngayon. So 370 sa kanya mga per kilo ng Golden Pompano. So salamat, Lodi. Shout out sa iyo. So dito tayo. So shout out natin si Kamanaba Tile Center. Alright, so presyo ng mga latag po ng hipon dito. Lodi, magkano presyo ng hipon mo? 50 lang, boss. 250. Ayun. Ano na po yan, nanay? Ito, wawaran. Wag. So 250 na per kilo na mga hipon na inyo pong mabibili, no? So dito tayo kay Boy Tilapia. So wala na siyang paninda at sold out ang kanyang mga Tilapiang Batangas na sinisiraan ni Boy Bangus, no? So sa shoutout tayo ngayon. So shoutout. Shoutout ka sa Philip Malyari, taga Marikina. Shoutout sa'yo, magbuhay ka lagi. Yun. Isa siya sa taga-subaybay ni Boss Lando Explorer. So pasensya na po at hindi po tayo nakapunta po kaagad ng maaga o naabutan, no? Pero shoutout po sa inyo, Philip Malyari. Philip Malyari, taga Marikina. Ayun, so shoutout po sa iyo, Philip Malyari ng Marikina. So maraming salamat po sa pagdayo at pagpunta dito sa Malabon Fish Market, no? So enjoy lang po lagi sa pamimili at lagi po tayo mag-iingat. Salamat, sabi ko po, Boy Bangus, ako sumisiraan mo. Tignan mo, sold out. Sold out! Eh, ang ginagawa ni Boy Bangus. Boy Bangus, tambak pa. Kaya lang nangyayari kay Boy Bangus ngayon nabasa ng ulan, dumami. Nabasa ng ulan, nagdudungis Ayun na, nagdudungis. Yung mga kaliskis nasa katawan na. Libag yun, di kaliskis yun. Libag ba yun? Ang sama ng tingin sa atin. Ayun, no? Di yung kaliskis, libag yun Sumisimple. Oh, pamaya ka na. Okay, mamaya na ulit. Oh, thank you. So, dito tayo. Mga presyo ng mga latag, no? So, presyohan ng mga latag ng avocado ay kalahati, 40 pesos. At ang kilo ay 80 pesos sa mga avocado. At dito sa mga presyohan ng mga hipon na ating pong update ay 240. 240 na per kilo. So meron din pong 220 na kilo, no? So lapitan natin yung latag niya ng hipon dito sa pwesto. So ito po yung 240 at 220 na per kilo ng hipon. Ayan ang mga presyuhan. At yung mga presyo na mga tambakol natin ay 150 per kilo. At ang bangus ni Boss Maeng ay 150 na isang piraso. So ito po yung na-update natin sa kanilang mga latagan ng mga murang presyo ng bilihin sa bayan po ng Malabon Fish Market.
So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy po sa pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. God bless po and bye-bye.